Welcome everyone, I'm D-Mags and you're watching Simplehan Lang, which helps you build your cooking ideas more interesting, fun, and easier. Magandang gabi, umaga, tanghali, saan man kayo nanonood ng sulok ng mundo ngayon. So I didn't get a chance na makapagluto ngayong gabi para sa inyo. I decided to address those emails, those questions na ipinadala nila. Nagtatanong sila regarding dun sa mga gamit na sa mga gamit ko basically. So here it is. Hindi tayo magluluto ngayon, but I'm gonna show to you some of my gadgets and things that I'm using sa paggawa ng video. Karamihan kasi ng tanong dun sa mga gamit ko sa kitchen eh. So I'll try my very best para pagkasyahin na lang siya. Today, kitchen utensils, yung mga ginagamit ko, and of course, yung mga ginagamit ko sa pag-shoot ng video. So, I don't know where to start kasi medyo may karamihan. May nagtanong sa akin kung anong main knife na ginagamit ko sa pagluluto ko. Ang main axe ko or main na kutsilyo yung ginagamit ko is ito kasi yung nasanayan ko ng gamitin, SHIBAZI ZUO. No? 7 inches po siya. Ayan ang gamit ko. Kasi gusto ko siya dahil sa mas magandang klase yung bakal niya, mas kontento ako sa bigat niya. And before I move forward, disclaimer lang po, by all means I am not affiliated or this video is not sponsored by any of the product I'll be showing you today. I'm doing this only because I was being asked regarding my things, my utensils, my gadgets. So I'm here. No, this is not a sponsored video, just to let you know. Okay, meron din po akong sa taas kasi. Meron din po akong gamit na boning knife. Mahilig kasi ako sa mga gamit. Sa kitchen, ano pa ba? I'm using my chopping board. Sa camera naman, dumako tayo. My main camera is this one. My old and reliable. Ang dumi na nga niya dahil madalas siyang gamitin. Kawawa naman siya. Pero ito yung pinaka-paborito kong gamitin. Yung GoPro 5 pa nga lang ito eh. GoPro 5. Nakikita nyo ba? Ayan, GoPro 5 po yan. So, during my shooting or filmmaking or sa pag-video ko, paggawa ko ng video, while I'm cooking, normally I'm using this one. Binili ko lang siya ng case ng Ulanzi. Or Ulanzi, I don't know how to pronounce it properly. So, may selfie stick po siya. Kaya lang, binili ko din po siya kasi ng light mode. Ito po. Sana nakikita nyo. Ulanzi yung selfie stick niya. Pero itong light mode, this is also GoPro. No? GoPro po yan. I'm using this para makapagpadagdag ng light kasi minsan I'll have it explained later. Yung main light na gamit ko ngayon is actually this is just a ring light, no? So later on I'll have it explained to you kung paano ginawa ko modification sa lighting system ko. Nagustuhan ko to kasi maliit lang siya. Pag nagsi-selfie ako, kinakabit ko lang siya dito sa saan ba siya? Wait, saan napunta yun? Ito. Sa ibabaw niya, mayroon kasi siyang, kalimutan ko tawag dito eh, place where you could have it located. Itong light mode. Yun nga, as I was saying, nakakadagdag siya ng, katulad niya, malakas naman siya, 1 pa lang yan. So, yun, madalas, lalo na pag nasa labas ako, yung ginagamit ko, nasa labas kami. Yan, ganyan po. 2, medyo malakas kasi siya eh.
3. Tapos meron siyang SOS light na tinatawag. So ayan. If you are in a forest, you need help, you can also use it that way. Now, I'm sure you'll find a better video regarding the review of this particular light mode ng GoPro. Now, I am here just to tell you kung ano yung mga ginagamit ko para may idea din po kayo. Meron pa ako isang light na ginagamit, yun yung GODOX ko, M1 RGB light. Yan, ginagamit ko po yan para sa mga background. Saan ba yung box nun? Ito po. Oh, ito pala yung light mode, yung, oh sorry, yung case nya, yung light mode. Hindi ko na po i-unbox kasi na bukas na po yan eh. So, ini-explain ko na. Ito yung GODOX natin. So, yun po. Ayan. Yan lang ang mga ilaw na gamit ko sa pag-video ko. Lalo na pagka scene. Gusto ko. Sa audio, sa mic, ang gamit kong mic is later ang pakikita ko sa inyo. Kasi ang gamit ko ngayon yung Sony ZV-1 ko na ZV-1 sa mga Canadian and European nating kaibigan. Sa audio, ito lang po ang gamit ko. Ayan, nalimutan ko lang ang model na ito. Gamit ko ito dati sa phone ko eh. But now I'm using it on my camera as well. Ano bang model to? BYMM1. Ayan, mura lang po yan. I'll have it placed in the description below, lahat ng item, para may idea kayo sa mga prices. Ayan, yung gamit kong camera ngayon, ginamit ko po siya ngayon kasi gusto ko may pakita nga sa yung GoPro ko na GoPro 5 ko, which is my main camera. Ito po yan, yung Sony ZV-1. Ayan po, yan yung ginagamit ko. Tapos naka-BOYA lang siya. Yung Sony ZV-1 ko, meron siyang selfie stick. Remote selfie stick. Ayan. So, yan po yung gamit ko ngayon. Hindi ko maipakita sa inyo. Hindi ko alam kung paano pakikita sa inyo yung main light ko. Later on, pakikita ko sa inyo. Ano pa ba yung mga katanungan? Wala kasi yung listahan. Wala yung listahan sa akin eh. So yun lang po. Nagsushoot ako dito lang sa bahay namin, sa apartment namin. Yung kitchen namin nandito lang. May nagtanong pa pala regarding saan ako natuto palang magluto. Well, obviously, sa panahon ngayon, wala na namang imposible para sa akin dahil may YouTube na, may Google na, but not like before during our time, my time in Manila Midtown Hotel, in Peninsula, in Shangri-La, in New World, in Intercon. When I was working in the fine dining restaurant, it's really hard. Split shift kasi kami, so lunch and dinner. So by 3 o'clock, magpapahinga kami, then babalik kami. By 6 o'clock, so reset for dinner naman. So minsan nagte-training pa kami. Naalala ko yung libro ng LAROUSSE. I'm sure you know what I'm talking about. Meron silang libro na uhod ng kapal. Lahat ng explanation ng pagkain nando doon. So lahat yun. May ano kasi ko bookworm. Mahilig ako magbasa tsaka mahilig ako magsaliksik. So inaaral ko lahat yun. Pangalawa, ang parents ko, they do have a small cafeteria or karinderya. Natuto ako dahil every time basketball ako sa tanghali, sasabihin ng mother ko sa akin na maghiwa muna ako ng like, pang minudo yan, or pang nilaga yan, pang binuguan yan, pang kaldereta yan, pang kare-kare, whatever it is. Natutunan ko yun hanggang sa nagustuhan ko ng magluto. Ganito pala kasarap magluto. Ganito lang palang kadali. So, ang tanging naituro ng parents ko sa akin ay yung palagi ko sinasabi sa inyo na iayon mo
yung pagkain na niluluto mo sa kagustuhan ng pamilya mo or sa kagustuhan mo. Yun po ang talagang masarap na pagkain. Kasi maaring masarap man sa iba na pinagluto nyo yung pagkain, pero sa inyo hindi. So hindi nyo masasabing masarap yung niluto nyo. Ganun lang kasimple yun. At saka isa pa, naku, baka mabash ako dito. Kasi I do respect food very much. Kasi yan yung itinuro sa akin ng parents ko. Irespeto mo yung pagkain. So para sa akin kasi walang unhealthy food na sinasabi. Hindi ako naniniwala doon. Kasi unang-una, yung food nga, ibinibigay nga yan sa mga pasyente. Or ibinibigay yan sa hospital, sa mga patients nila para maging malakas. So para sa akin, wala namang unhealthy food. Kung yan ay food, ikaw siguro ang unhealthy. Ganun lang yan. Kasi hindi mo siya makain eh. It could be masyado ng makolesterol na ang katawan mo. Bakit mo sisisihin yung food? Eh paano yung mababa lang ang kolesterol sa katawan? Pwede naman kainin yun at lalakas sila doon. So para sa akin ganun lang. So kaya hindi ako, may nag-request kasi sa akin na pwede ba ako gumawa ng healthy food. So iniisip ko anong healthy food? Lahat naman ng food healthy yan. So I'm confused. So kasi yun ang paniniwala ko. So pasensya na po sa nag-mail sa akin. Hindi ko na mabanggitin yung pangalan. Kasi I don't believe in that. Kung hindi nyo makain yung isang pagkain na yun, that simply means you are not healthy. But the food is. Ganun lang po kasimple yan. Sa mga gadgets ko na iba, ayan, small rig, ayan ang gamit, Ulanzi, bumibili lang ako kung ano lang makita ko makakatulong, GODOX light, ano pa ba, hindi ko mabaklas ito ngayon, yung isa ko kasi nasa loob na yun, tulong yung family ko, hindi ko na ma-istorbo, nakakaya.